Pila ngayon dito sa WOQOD. So bali magpapalagay kami ng RF tag. Just make sure you bring a copy of your QID and your Istamara for the car. And then fall in line. Yes, And then after this, may lalagay daw sila na maliit na RF tag. May load lang yon, so every time magpapakarga ka, doon babawas yung na-consume mo na gasoline. So that means ito na yung kanilang contactless na process na pagpapagas dito sa Qatar. Nice move. Aside dun sa dala mong copies ng QID and your Istamara, make sure pumasok ka na dun sa kanilang grocery. Hingi ka ng maliit na resibo bago ka pumila dito. Okay, so yun, dun sila naglalagay. Just have to know na habang nakapila kami rito, may pinakuha sa aking papers dun sa maliit na office nila dyan sa likod ng car niyan. And then that paper, pipilapan mo kasama na nung initial na papers na dala mo. Ayan yung RF reader nung pang-check nila ng fuel. I think testingin muna nila. At the end, ito na yung kinalabasan. Okay, so we're back. And silipin lang natin tong kinabit nila. Yun. This is it. This is the chip.